Nababo Kabalen, welcome to Pampanga. Yes, for today's vlog, and nandito tayo sa Angeles City to have our pamper time. Wow, so this is Nix Lounge. Guys, we're gonna tour this place and of course, we're gonna let you know kung ano po yung mga services na ginagawa nila dito. At the same time, experience na rin natin yung sinasabi nilang Japan Gluta, which is ngayon lang natin narinig. And syempre, di naman tayo papahuli dyan. Yun guys, if you wanna know more about this, samahan niyo po kami. So tara, let's go! My name is Clang Suarez. Nagbi-business ako. Ukay, vape, and crab cakes. Nagbebenta ako online. I am Malaika Misiron. Employed po ako. Okay naman yung experience ko. Pagkapasok ko kanina, ang ganda, sabi ko. Nakamabait naman yung mga staff. Actually po, before monthly lang, kaso nag-avail ako ng madaming package sa kanila, so dumating sa point na nag-weekly na ako. Yun. Pagpasok ko pa lang po kanina, sabi ko kay Miss Nika, sabi ko, laki na ng place. Kasi before, parang ito lang po yung sa Marisol eh. Tapos ngayon, sobrang extended na po siya, tapos madami ng beds. Ako, yung eyelash extension, matagal na ako nagpapa-eyelash. Feeling ko kasi, ayoko na kasi nagme-makeup. Parang pag naka-eyelash ka kasi, di ba? Pagkagising mo, parang ang ganda-ganda mo. Tsaka nakakabuhay siya ng mata. Ang unang service na in-avail ko sa kanila, eyelashes talaga. Kasi, ganun ko nga po sila na-discover. Mahilig akong mag-hop ng shops na nag-extensions. Kasi wala akong mahanap na pwedeng, parang permanent na, ganun. Except Nix. So, sa Nix po, halos, this year, buong year nito, sa kanila na ako nagpagawa, ganun. And then, after nun, pa ako sa kanila, facial, tapos, gluta drip na din. Tako compliments po talaga yung eyelashes sa pag Nix. Oo, laging gano'n. No? Diba? Sabihin, saan ka nagpa-eyelash? Ganyan. So dito experience natin Japan Premium Drip. Siyempre, assist tayo ni Nurse Heidi. So when it comes sa safety, talagang napaka-safe. So, isa sa mga commendable na nakikita natin dito napaka-cozy ng mga upuan nila dito. So, hindi siya intimidating na parang medical o clinical, parang mga ganyan. Dito guys, marerelax ka talaga. Gluta, saka yung facial services, ay saka eyelash. Quality. Oo. Saka affordable. Siyempre confident, beautiful. Feeling beautiful. Hi to all my girlies out there. Punta kayo sa Nix. Very accessible yung place. Sabi nga, nandito lang siya sa may BDO stoplight. And sure na sure ako, mababait yung mga staff and very satisfied kayo sa mga services nila. Yo. Sobrang relaxed tayo dito sa may Nix Lounge. Done with our gluta session. Yes. How do you feel, bro? Actually, napakasarap ng feeling. At the same time, talagang napaka-relaxing dito sa may Nix Lounge. As a matter of fact, nakatulog ako, bro. Yes. Ako muntik na. Talagang napaka-cozy nga. Yes. Sabi nga na, much bigger ito compared sa dati. And mas malinis. And talagang napaka-comfy. Actually, I agree to that. And we can also attest, no, ang dami ninyong patrons din na na pumunta dito, nakita natin. And sa atin na as food vloggers, yan, mga influencers din, yung gluta is actually very recommendable dahil aside from the aesthetics, Yun yung tina-target ng gluta tayo, is yung liver natin. Cleanse niya, then yung side effect niya is yung puputi tayo. Yan. so very recommended sa mga influencers din na kagaya natin and sa mga stressful yung lifestyle nila. Lalo na yung mga bisyo. So if you want to visit Nix Lounge, located lang siya dito sa may Barangay Salapungan, Angeles City. So ang pinaka-landmark lang naman niya is malapit siya doon sa BDO Marisol 3rd Gate. Yes. Lola Nena. Yeah, Lola Nena. And they're open from 10 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. Yun guys, so another place for you to check out. So nare-relax na kayo guys. You also have time for pampering for yourself. Yes, yun. Yun guys, if you're interested to know more about the services, guys, check out the fan page we're gonna be including in the description below. And we hope to see you in the next video. So that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.